What's up, bro? So, ito natatapusin yung vlog ko. And, nanalo ako ng langis. Tapos, ngayon, wala nang pakpak yung kotse. Ito. Wala nang pakpak. So, shout out to Paps Michael for giving me an opportunity na gawin yung gusto kong gawin, sa totoo lang. And salamat sa kanya kasi pumayag siya sa mga conditions and binigay niya sa magandang presyo yung pack. So eto guys, yan. So yun, dito ako natatapusin tong vlog na to. Please do like, comment, and subscribe to my YouTube channel para makita nyo kung anong pagagawin ko dito. It's a surprise, guys. So, yun lang, guys. Shoutout, Paps Michael. Salamat. Maraming salamat sa'yo. Peace out. Dumadaming sira ng kotse ko. Yan yung shock absorber. Tutuluro ng lakas. What's up? So, mga paps, ito yung carbon fiber wing. Unwrapping tayo. So ayan na. Carbon fiber. Yeah. Sana tumagal. So, ito na yung pakpak. Mas malapad ba to sa stock? So check natin. Never been open. Shoutout kay Paps Michael. Wait lang guys, alanganin yung lugar na pinagkaano ko, kaya balikan ko kayo after. So what's up guys, ayan yung in-unwrap natin na pakpak. So it's carbon fiber wing. Yes, it's a legit na CF wing. And well, it's very light. And ayun, tignan natin kung ano mangyayari. So buuin natin ngayon, then biyahe tayo kala Paps Jonathan para i-bolt on. So yun guys. So guys, wala tayong plate number sa harap because lost plate. Yung problema, hindi ko dala yung papel. So let's see. Yan po, may affidavit. Sir, di ko po dala yung documents. Ito lang. Opo, registro. Di ko dala yung documents. Yung affidavit of loss. HPG pa. Kailangan po ba? Yung deed of sale po eh. Di ko po dala sir. Yung affidavit of loss. Dapat dala mo. May plaka mo, wala talaga. Apo, lost plate po talaga siya sir. Pagkara, matitikitan ka. Okay sir. Baka pwede sir kahit mag ano kayo, dapat may
mag-improvise ka, tapos Apo. gawa ka ng authorization. Baka pwede sir, titikita po ba ako? Baka pwede sir, pakiusapan. Tikitan natin. Baka pwede po pakiusapan sir. Ano pakiusap? Ano lang po, ayun po, next time po dadaling ko yung papeles, tapos mag-aano po ako nung... Taga rito ka Pwede lang po, ba? apo, pwede po bang sir magpagawa ng plate Oo, na... improvise. Okay, hindi naman po yung Tapos illegal. kukuha ka lang ng ano, kasi kung meron ka man ng affidavit of loss, di ba? Apo, apo. Oh, yun. Okay. Pagka ano naman, yung affidavit of loss mo na yun. Akala ko po sir, tapos illegal maglagay. kakapitan mo ng authorization para gumamit Apo. ka ng improvised Okay na po. plaka. Yun lang Akala ang ko po gagawin mo. illegal kasi kaya hindi ko po siya ginagalaw. Hindi po. Okay po. At least I know Pwede po. pong gumamit kayo ng authorization. no? Okay po. Tapos po yung improvised plate na lang. Oh, improvised plate na plaka na lang ang Apo. gagamitin mo, no? Kasi Around pagka- Bataan lang po na wala eh sir. Pagka wala pong plaka yan, yun po ang bawal. Apo. Violation po yun, ano? Yes sir, Kaya salamat. ang gagawin nyo po, ano na lang. Gawa ka ng improvised plate, Sige po. ikabit mo dyan, tapos Daling ko po kuha ka yung ng papel. authorization sa LTO. LTO. Okay po. Sir, salamat po. HPG is good. Shout out to HPG Bataan. They are so cool, chill lang, and yun, hindi tayo natikitan. Akala ko pag gumamit ka ng parang improvised plate is isa violation, pero okay pala basta meron kang papel and authorization sa LTO. So that's good to know sa mga motorista. And ayun pala, violation yung walang plate number sa harap. Actually, it's really a violation talaga. So dapat meron kayong kung nawala kayong plate number nyo, dapat police report kayo and then i-report sa LTO kung sakali. Tapos ayun, para authorize kayong gumamit ng improvised plate. So dagdag kaalaman guys. So on the way ako ngayon para ipakabit tong spoiler sa likod. So all goods naman, the car is registered. Siyempre may lisensya tayo. Excuse me. So para sa akin kasi if meron kang if you're driving a car or kahit anong sasakyan, dapat talaga meron kang yung sasakyan na dinadrive mo is nakarehistro. So siyempre meron kang lisensya. So shout out to HPG Bataan sa hindi pag-ticket sa akin, napakiusapan naman. So salamat po sa inyo. Ngayon pagas lang tayo. So yun, nandito na ako and may isa ditong naloko na sa ginagawa. Nananahimik kasi yung kotse, ginalaw-galaw. So muntikan na ako kanina sa HPG. So ayun, mamanting namin ni Pops Jonathan yung pakpak dito. Tignan namin kung ano. And yung binilang ko ng tornilyo, hanep kulang ng 3 nut. Tsaka washer na 2. Nice. So yun, nantay muna ako dito kay Pops Jonathan. Ang aming Destroy It Yourself King. So halos lahat siya gumagawa sa amin pag gawa DIY. Ay mga bubutasin, babarinahan. And ito na yung pakpak, yung wing. So boom. Ayos, diba? So ayun guys, update ko kayo mamaya. Atay ko lang matapos si Pops Jo. Oh no. Oh no. Oh no. Susukutan mo na kayong kako? Ha? Kaya ano na nga lang natin. Dididrill. Oh no. Oh no. Pag-aawahin lang natin kung saan natin kakabit. Yun lang talaga yung magiging problema. So yun na guys. So may problema kami. Hindi ayun lahat.
Kaya ayan. Ano? So guys, binutasan na. Yan na, yan na, yan na. Usak. Nipis nga eh. Or para iuwi ng Nueva Ecija. It's our first long ride, although kung kukumputin ko yung pabalik-balik ko ng Pampanga is like nakapunta at nakauwi na ako ng Nueva Ecija. So ngayon is we're preparing this for ayun nga, makauwi naman sa probinsya, makita yung mga mag-anak. So this year has been so stressful, 'di ba? Sa iba, syempre, 'yun. Parang sa iba naman is like a horror story kung ano nangyari sa mga buhay nila after that. But anyways, God is good. And yan, gusto naman namin madalaw yung mga kamag-anak namin sa Nueva Ecija. And syempre, etong binili kong kotse, gusto ko din matest, syempre, na maging ayos, maging okay lahat. So, yun, ito naman yung goals ko, na syempre masakay yung parents ko dito, makapag-travel. So, sana maging okay na by 2021. Sana okay na maglilibot. So, pwede na akong makalayo. Gusto kong pumunta ng Baguio, La Union, yan, sa Pangasinan. Gusto kong bumalik ulit ng ng Bicol. Albay. Yan. So anyways, yun. Sana this coming next year is maging maayos na lahat.